pagkamingaw ng adlaw. Hindi magingita paglingaw. Paglingaw eh. Uy, okay, lingaw. Yun. Hindi, pag sayo-sayo din. Dali abang, huwag mong kakailingaw. Dali Nih, ato bang, dali huwag mong kakailingaw. Wala akong kakaibuhaton. Dali ba? Anak. Dali muski murah seksi kuan. Ano ba? Ano? Murah seksi kuan lagi. Di man magsasa. Nih, ano ba? Kumbaga may kana ako tanawa ko ron ana. Nga ang rabi ako tapi ha. Na. Pero may iko ni mo iki. Dali ba? Hibang. Dali ba? Abak na dito. Samok. Dali Tulog mo doon. Alay, kaya huwag mong kakailingaw. Wala, nabalay lingaw nga kuan. Dali ba? Yan ba? Isuuta sa sakto ba? Nasa naman ko na ni Pang? Aba? Asa naman mata ni? Pa? Nawala lagi yung mata ni Pang? Yung kitang-tang Bang? Uy, ang mata ko nawala na. Pa? Ang mata ba nawala na? Kaya pa ba Tato tapo ka? Nakauroy. Tara! Basta na ibisol dito. Nga to tagbito doon, lagi bisol.